FP Gym Tapuac, Dagupan City. Since 1986, ang FP Gym Tapuac ang inyong naging kaagapay para manatiling masigla, malakas at bumata ang inyong pangangatawan. FP Gym Tapuac, fully renovated, mas pinaganda at bago ang mga gamit na swak sa inyong fitness goal. Pwede rin kayo mag-Zumba tuwing Lunes at Miyerkules at 6 to 7 p.m. So book yourself now at FP Gym Tapuac. Call them at 0917-188-2027 or visit them and look for Jinky and Adele. Your journey to a healthier, happier you starts now. Kaya ano pang hinihintay nyo? Tara na, mag-workout na tayo sa FP Gym Tapuac. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber Salon for Men and Women. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Diyan Alcala, Paborito! Bautista, Paborito. Benalona, Paborito! Lawak, Paborito! Puso Robio, Paborito, Santo Tomas, Paborito. Season, Paborito! Ordaneta, Paborito! Diyan Villasis, Paborito! Aya, 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito! ikaw ang pinag-uusapan. Paborito! Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito! DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito! Paborito! Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. Sa programa'n mangiter, nadalan at saray ay sa kiyan linawa. Tang opinyon, unong adliknaan na saray umbalay at saray issue. Yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupugan na balang sinansakay. Lignaay babalay. Kaulop, tan kaentabay. Susaray manangilaban at kanupugan tan kawayangan at saray umbalay. Kapaborito RJ Jimenez, tan kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Lignaay babalay. Naringalan, Lunes yanggad Biyernes, alas 8 yanggad alas 9 nakabuasan. At DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Lignaay
Good morning! Naimbanggal daw bigat katakaya amin na po. Mabig kabasan Pangasinan Dagupan. Wadya tila lambat yung mga iparuntal na sari balita isyatang komentaryo ni Paakar at Sari Matuan. Liknay Balay! Siyempre, kalop kanta ba yun? Saray kapaborito yo, amigo yo. RJ Bira Jimenez at your service always. Tansay magtaralingkor, magtarion kapaborito, Joseph Kanilang Bakani. Siyempre, kalop kanta ba ito yung technical side at sign agaw na biyernes lahat ating tanagagik. Apit sa 11 at bulan na Hulyo taon 2025. The only one, Engineer Nixon Dakal. Mayum-yum ni so tiyempo at atang tanagagik. Nan karoman imagaw lang patapatang. Insan nan kalabyan, bimutay so lupa na bulan. Uy. Kala mo okay na ngayon? Kala ko okay na. Kanyan amay amuringis siya luganan, pinalinggas ko. Kapaway mo? Kapaway ko balot manterter sa oran. Kanyan, andi balita na exercise so laman. Sari ogugaw ha? Gilo ba sasaraan suk yan, driveway? Ay, istunto. Ay, socialist. Anta manayaman. So, nansara na luganan to dyan, driveway tayo ay. Estudyante. Ay, nako. Manaaral di tanay at yupang. Ay, nako. Ngarom la. Adi sinaraan to na Sanagaw. Sanagaw. Ne, ay, socialist. imparada to kabuasan. Sinaraan to driveway me. Tinikit puso. Dapat Natan, lang. Natan, ag kami makapaway. Mong labat-lataw. Mong labat walay mulag espasyo. Tanda Pinili. kay Batayo Mike yun. Walad unaan, di ba? Pinili tayo undalan. Kadalan ti mo. Paano dara may paluboy? May kay Batiran na bugado dyan nga pa. Aglara kaloob. Ay, socialist. Ano pirmi. ba yun? Estudyante. Kaya pala, baka wala pang seminar sa road courtesy at sa mga ganyang bagay. Nayari, tani, kagagi karoman, experience me. Sinaraan to driveway me. Kabusan. Isan nga ron na pimawil. Ay, nako. Abalang, na po no siya pa driver, tamanaya, nitan, estudyante manaya, nasa kuya eskwilaan, jaay, dagupan. Ay, nako. Baka puno na sa kanila. Siguro late na, pero hindi niya nakita o napansin, o kaya napansin niya, pero driveway. Dapat yan. Hindi po kayo nagpa-park sa driveway, tatandaan po natin. May violation yan, ha? Yeah, just a reminder. It is illegal po sa Pilipinas, it is illegal to park in front of a private driveway. Nakapasilong po yan sa Republic Act number 4136, also known as the Land Transportation and Traffic Code. Yun. At kayan po sa batas na yan, mahigpit pong pinagbabawal ang pagpapark sa harap ng driveway. At may co-consider po yan na isang illegal parking. Kaya po siya natikitan. Kaya po siya natikitan ng Public Order and Safety Office kasi illegal parking po siya. Ay, nako. Kaya ano lang, huwag kayong masyadong yung parang hindi anong tawag dito? Yung walang alam. Kailangan alamin ninyo lahat para di kayo matikitan, lalo na pag nagmamaniho kayo, yung proper parking, saka yung pagdadrive na rin. Actually, kung hindi man po kayo maalam sa batas, common sense lang po. Tama. Common sense lang po. Wag hindi ho kaya kayong may dadaan dito. Yes. Parang ganun. Pag alam po ninyong driveway, wag ho kayong magpa-park para hindi po kayo makapirwisyo. May parusa dyan, di ba? Yung binanggit mo na. May multa dyan siguro 2,000 pesos. Yun na yung multa niya. Yung natikitan siya. Yun na yun. Nako. Kaya tantandaan nyo at atong tanagagi. May batas po tayo dyan. Ulitin ko ulit ha. RA 4136. Also known as the Land Transportation and Traffic Code, which provides national regulations regarding motor vehicles, traffic rules, and related offenses. Pwede naman siguro kung sandali ka lang at nandyan ka sa luluganan mo. Pwede yun. Para pagka may hayan na, kasi atras ka. Yes, ano naman yan, talusable naman yan for pero emergency purposes. Yan. Pero wag mong iiwan yung sasakyan paradam mo. lang.
Ay, nako. Common sense. Kaya sa estudyanteng yon, mag-aral ka pa na maigi ha. Mhm. Hindi Siguro lang, natuto na siya. total alam mo naman na mag-drive. Mm. Pag-aralan mo pa maigi yung mga rules and regulations Yes, sa oo. pagdadrive ha. Mhm. Nako. Para mabuo yung tawag nito, mabuo yung pagkatao mo. Siguro at Biruin mo yung perwisyong ginawa mo, Ay, ading. nako. Ay, nako. Tagal, bago tayo nakaisip ng paraan na pwede palang, pero gaylay risky mo balot. Risky. Siyempre, amo ang tanong ni Kulabot kay ni Kulabot ya pasan dya ayo. Isan kiyan na cause na may heavy traffic. At sa may ibilta talat, siyempre, di ba, tinraffic na poso, talurara may poso, ay talaga ni masiste. Nako. Kaya tinikitan nila. No, wag niyong ugaliin yan kasi kapag ka naging kaugalian na ninyo yan, magiging yung paulit-ulit na lang kayo yung binablock po ninyo yung driveway ng isang lugar, no, isang bagay, o isang bahay, o ng isang building, pwede po kayong makasuhan ng nuisance and obstruction. Yun. Nako. So, siguro paalala na rin sa mga iba na hindi pa alam kung anong violation ang kakarapin nila pagka nag-block sila ng driveway. Yan. Ingat-ingat lang po kayo, ha? Alam natin, nagmamadali siguro yung bata, baka late na. Basta akal mo'y space, park tula di man. Ay, nako. Pero hindi niya napansin siguro, driveway. Pero general rule, pag nagpa-park kayo, tignan nyo kung driveway o hindi. Yes, pagka may gate ng bahay, talagang may sasakyan man o wala. Yes. Di ba? Driveway yan. Hindi ka pwedeng humambalang dyan. Yes. Kaya, ay, di ba, litan na tikitan. Di man nambayar ka at least, natan. may, na siya, may matututo na. Walay dyan Pangasinan, walay Panmarmaran to. Ay, sa ating mga motorista, dyan siyudad na Nagupan, talagang tagini dilap. Tagini tanom. Ibig sabihin, high tide pa rin po tayo, ha? At may mga lugar pa rin po na underwater, lalong-lalo na po dyan sa part po ng Burgos. Kala ko wala na dahil pinataasan na. Thank you sa pagpapataas at hindi na nababasa ang aking sasakyan. Meron pa Meron sa mga pa. inner road. Actually, mula dito sa downtown, yung downtown area, nagkalalo doon sa isang radio station na pinanggalingan mo. Okay. Pinataasan na rin yun. Pero nababaha pa rin. Nababaha pa rin yun? Yes. Mataas na yun Oo. Bakit nung isang araw, nung nadaan ako doon, kahapon, nung nadaan tayo doon, yun, napansin ko yun, binabaha pa rin. Hanggang doon sa downtown area, baha yung mga gilid ng karsada. So yung mga tao, they have to unsaw-saw sa danom para makabaliw. Ay, nako. Untan mat di man at West Central. Ara may ugugaw, they have to unsaw-saw para makapasok sa school. Pero nakita ko yung video ni Mayor na pinasyalan na niya yung mga nababaha. At isusunod na daw na aksyonan. Ang sabi nga niya, di ba? Nakita ko yun ang sabi kasama niya, yung engineering department. Sabi nga niya, kailangan na pong gawin agad ang mga naiwang bahagi ng kalsada at drainages. Priority ang pagdurugtong sa mga daluyan ng tubig sa buong Burgos Street mula West Central Elementary School 1 hanggang Tapuac area. Kasama dito ang rehabilitasyon ng mga creeks, floodgates sa Caronan at Arellano at pagtataas ng mga drainage outlets. Ito ay request natin sa DPWH through Regional Director Ronel Tan para mas maresolba ang mga naiwang lugar na nababaha bunsod ng mga pag-ulan at tuwing high tide. So ibig sabihin, itataas. So request nila sa sa DPWH. Kasi pwedeng may sulong na daw lahat ng mga nakabingbing proyekto. Kasi dahil wala na daw sa gabal. Wala nang magagawa yung sa gabal. Kasi napasa na rin yung na-approve na rin yung supplemental budget amounting to 267 plus million. Almost 3
300 million yan. So, at saka yung mga resolution, maplusla yung papasa. Actually, asking for help, financial, di ba? Para sa mga iba't ibang ahensya na punduhan. Yung mga dapat gawing proyekto. So, tuloy-tuloy na daw. Batay sa informasyon na ating natanggap, meron daw 17 project na anti-baha na aprobado daw. Oy, ganda yan. Sana talagang solusyon na po. Pero ito basahin natin ha. Upgrading of PCC pavement and drainage system sa Sitio China, Bunuan, Binlok. Puro upgrading po. Ano yan? Inner road na yan? Inner roads. Okay. Inner road sa Bunuan, Binlok, sa Bunuan, Bukid, lalong-lalo na dyan sa Don Severino Road, sa Maligaya, Bunuan, Gasset, sa Sitio Pagkakaisa, Bunuan, Gasset, sa Bangosbil, Bunuan, Gasset, sa may Kalmay. Na may portion dyan sa Kalmay, kapaborito RJ, pag napupunta ka dyan sa Kalmay, talagang underwater lagi yan. Yung kalsada, yung daan. Saka yung mga residente. Lumulubog lagi yan. So, ganun din sa Herrero Perez, sa Centro Riverside, Phase 3, sa Tandok Road Phase 2, sa Zone A Mahangin, sa Tandok Road Phase 2 Lukaw po yan. Yung Centro Riverside Phase 2 Lasip Grande po yan. Yung Herrero Perez Road Phase 3 Herrero Perez. Tapos yung construction ng MRR North Road Mayumbo, Dagupan City. Ganon din sa Sitio Luuban 2 Poblacion Oeste, sa Pugo Chico, Maluwad, Arellano, Pantalan, Caroonan. Ganon din sa Maaro Bridge sa May Lukaw. So daan ang pinag-usapan. Pag tumaas yung daan, siyempre yung mga residente lulubog, parang ganon. Pero at least pinataasan yung kalsada. Panawagan ko na rin, isingit ko na rin. Alam mo kung magkano budget niyan? 45,800,000. Lahat na. Lahat malaki pa rin yung sobra. Almost 300 million yung na-supplemental. Actually, hindi lang yan yung kasama doon sa supplemental budget. Meron pang 2,350,000 para sa disaster preparedness at meron ding 19,500,000 para sa solusyon ng basura. Yun. Kasi doon daw sa dam site, magkikreate daw sila, magko-construct sila ng gate at saka guardhouse. Pero okay sabi ko, kapaborito RJ, bakit kayo magko-construct pa ng gate at saka guardhouse sa dam site? Di ba isasaran nyo na yan? Baka di ba doon sa kanilang project na ecotourism. Di ba wala nang dapat basura dyan? Bakit may construction pa ng gate at guardhouse? Baka ano pang gwagwardyahan dyan? Baka may mga titigas yung ulo. Na magbabantak. So, yun ang kanilang gwagwardyan siguro. Dito lang ako nagtaka nung nabasa ko to. Bakit kinailangan mag-construct ng gate at magkaroon ng guardhouse sa dam site? Siguro kung may nakikinig may gold ba dyan? May gold? Pwede naman silang sabihin kung bakit. Bukas naman yung ating palatuntunan para dyan. Yung ating cellphone number, ayun. Nasaan na? Ayun, 0939-100-9931 at 0927-974-2784. At naka-flash naman sa ating screen, sa ating FB Facebook Live. Yes, At tanong lang natin kasi nagtataka lang ako, bakit kinakailangan pa ng gate at saka guardhouse? Ano bang gwagwardyahan natin dyan? So yun ang tanong. Ito singit ko na rin lang at idugtong ko na rin dahil baha yung pinag-usapan at kalsada naman. Panawagan naman sa mga nanunungkulan sa aming bayan, maging sa distrito, napakasakaso naman yung Mayor Street. Mayor Street nga sa Lingayen? Sa Lingayen nababaha. At siyempre kawawa yung mga estudyante eskwela dahil patungo yan, sakop yan ng Mayor Street, yung Pangapisan Elementary School. At panawagan na rin kay Insan Kapitan Jojo Biray dahil kanina may nakita kong mga bato sa gitna ng daan. Yun pala may naglagay dahil daw hindi nasusolusyonan yung stagnant water dyan. May drainage naman dyan pakikalkal at pakiasikaso Kap Jojo Biray.
At kay Captain Chairman Ramil Palisok, dahil yung portion na yun, Kapaborito Joseph, Oo. i-boundary ng dalawang barangay, ng Barangay Pangapisan at Barangay Manibok. Oh. So sila yung sumasakop dyan sa Mayor Street. Yung patong Rambo po, yung nakita ko kanina, ba't may mga bato? May naglagay. Dahil hindi nasusolusyonan daw yung mabaho na stagnant water dyan, kasi nga yung iba dyan galing sa bagoongan. So paki-actionan lang. Yun lang ho siguro yung panawagan po dyan. Thank you po. Yan, okay. Siya nga pala, binabati rin natin ng good morning na masugid natin taga-subaybay din Kapaborito RJ. Kilala mo ito, si Kuya Mike Balulong. Ay, Kuya Mike Balulong. Diba? Nakasama ko yan sa isang himpilan. Yun sa isang radio station. At morning. lagi daw siya nakikinig sa atin, nakamonitor. Pala. At nung isang araw nabanggit natin yung problema sa sidewalk dito sa lungsod ng Dagupan. Ganun din pala ang problema nila doon sa Binlok. Sa taga-bunuan yan. Taga-bunuan Binlok siya. At nag-text siya sa atin, sabi niya, yung topic nyo tungkol sa sidewalk na ginawang parkingan, dito sa amin kanto, meron din. Sidewalk, ginawang kusina at kainan. Ay, ano ba yan? Merong mga ganyan di ba? Yung mga sidewalk, ginagawang yung parang pagkakakitaan. Buti na lang yung palaging binabando ni Katito, malala ko na dadaanan ko. Yung paggawa ng sasakyan, wala na doon sa Wala na, malis na rin. Hindi, in Salta Tula. Murong. Wala lang proper placement. Ito rin, panawagan din ni Engineer Rodolfo John ito, lagi-lagi nababanggit niya. Ay, good morning sir. Ay, sarap magkape ngayon maulan. Hindi ho masama, yan. Tama ka dyan. Hindi ho masama na pagbawalan natin yung ating mga kababayan maghanap buhay. Tama naman. Kasi tama karapatan naman. nila Yes, yun. Kaya lang, sana the proper way. Yes, nang naaayon sa batas. Yung hindi magiging yung orderly. sagabal. Kasi ito ang reklamo ni Engineer Rodolfo John. Diyan po sa may Barangay Lukaw. Nagkalalo la di madpalugsab may Taytay. Nga Lukaw Bridge. Lukaw Bridge. Walay taytay dita nya mulag. Kalagsab mo, wamalaray akabalandran talaba. Nagsisilbi na rin parang kantin o kainan. Ay, nako. Kasi uso ngayon yung talabang hilaw na binudburan ng suka at saka sili. Daw yun, aphrodisiac. Maganda yun. You try. Tama. Next time punta tayo doon. Aphrodisiac daw yun. Maganda daw yun. Pampatigas ng sige. buto. Sige, nandun pa rin. So nandun pa rin sila. Diba, pinawanawagan na natin yan. Ilang beses natin pinapanawagan yan. Actually, Kapaborito AJ, yun lang ang napapansin natin. Yung portion na yon doon sa Lukaw, except doon sa malapit sa boundary kasi talagang nasa gilid sila. Pero itong portion na to, very ironic pa kasi andyan ang bahay ni Councilor pangalan niya, punong barangay nila? Marcelino Lino Fernandez. Andyan yung bahay niya, dyan siya nakatira at siya ang punong barangay at siya pa yung Liga President. Lagi nating pinapanawagan, sana sa DPWH din, kanda Kapaborito RJ, kumilos din sila kasi sila yung may jurisdiction din dyan. Siguro yung protocol nga dyan, barangay, pag demarcation, ang magre-request DPWH, ipapaalam sa barangay dahil wala naman silang police power. Ay, nako. So ito yung mga instances na nababiolate yung sidewalk, yung side road, pati roadside. Beyond the commerce of man. Yung mga kita nyo tinuran ni Mayor Isko Moreno. Kasi alam mo, si Engineer Dion, malala ko lang, talagang stricto siya dyan. Nung siya pa yung DPWH, Second Pangasinan Engineering District Head. Kasi malala mo yung pag mapunta ka dyan sa may Western Pangasinan, alam mo yung sa Tubuan, Labrador, yung paliko, yung makakabili ka ng mga fresh na mga isda galing sa dagat bagong huli. Inukupa yung anong tawag mo doon, yung sa gilid ng kalsada, 'di ba, pinaluwang. Hindi po pwede 'yon. So, kasi doon magpa-park yung mga luganan sa mismong kalsada, di mag-create ng traffic. So pinaurong niya. So tama yung sinasabi niya, hindi naman
sa pinagbabawalan dahil naghahanap buhay, pero dapat nasa tamang lugar. Yun lang naman, di ba? Tama yun. Oo. Tama Kasi yun. hanap buhay naman po yan. Hindi masamang maghanap Oo, buhay. kaya pinaurong niya. Oo. Hindi naman yung alis kayo dito, pinaalis. Yung mga nagpapaalis doon sa mga naghahanap buhay, wag naman maging stricto. Tama Sana yan. bigyan nyo sila ng pagkakataon na kumita. Lalo na Yes. sa inuutang pa ng iba. Di ba? Totoo yan. Totoo Yung yan. kanilang pinupuhunan. Oo, totoo yan. Sana naman, pag nakiusap, anong masama kung pagbigyan muna? Oo. Pababayan nyo naman ang may mga mga yan. considerations dyan. Kaya nga lang, para hindi kayo makasagabal sa traffic, at syempre para sa inyo na rin sa inyong kapakanan for your own safety, kasi hindi mo masabi ang aksidente ka paborito, kontan. Umurong na lang kayo ng konti. Yes. Para mas lumuwang ng konti yung daan. At alam ko, mas marami pang mapagpaparkingan yung mga kakain sa inyo, mas ma-i-enjoy pa nila yun yung yung food. tinatawag natin na walang masasakripisyo. Yun yung win-win solution. Yun. Di ba? Tama kasi alam mo, yung mga nagko-commercial yan, kapaborito Ajay, nagko-contribute din sila ng tax Yes, sa bayan. Tama naman. Nagbabayad po ng tax sa mga yan. Nagbabayad po ng mayor's permit. Kung na hindi man barangay direkta permit. na yung mismong negosyo, pagka kumita yan, pagka bumili ng mga, di ba, bagay-bagay, tapos nagpunta sa fast food chain, nagko-contribute na yan Yes. sa pagbabayad ng tax. Yes. Yan. Pero ganoon pa man, hindi katulad ng iba na talagang mahigpit, Oo. pinagbabawalan talaga na kapag hindi nakapagbayad ng kanilang renta, ipapasara. Ngayon ako. Wag naman, yung wag naman kailangan ganong, wag naman sa ganong punto. yung tinatawag palagi natin at sinasabing humanitarian consideration. Yun. Kung kayang bayaran ng paunti-unti, Why not? bakit hindi? Yes. Kasi sabi nga natin, taxation is the lifeblood of an LGU. Lalo Of na the government. sa mga nagtitinda sa palengke. Mm. Dahil diyan talaga nanggagaling yung karagdagang, 'di ba? Buwis at income ng isang Totoo yan. munisipyo. Totoo yan. Saan ba kumikita Syudad, saan ba kumukuha ng income ang munisipyo, ang isang LGU? Sa market. Pinakauna sa lahat, market. Doon siya kumikita, kumukuha ng budget. At sa mga business establishments. Kaya dapat wag nating kawawanin yung po mga maliliit na tindera, lalong-lalo na sa mga palengke, at yung mga naghahanap buhay ng malinis, bigyan natin ng pagkakataon. Tulad nito, may nag-text sa atin. Dyan daw sa Binmaloy, kawawa daw yung mga maliliit na tindera sa palengke, sa mga naghahanap buhay, papuntang dagat along San Isidro Norte. Ganyan, papuntang dagat. Oo, sa San Isidro Norte. Ayun yung papuntang Baywalk na. Papuntang Baywalk. Okay. Oo. According to balita, ay pinagsasara yata. I don't know kung anong reason ng LGU, kung bakit, siguro alamin natin kung anong reason nila bakit pinagsasara. Saan yan? Sa Binmaloy? Sa Binmaloy. May dyan may issue na naman dyan Kala ko nananahimik na si former mayor, vice mayor Sammy Rosario. Bakit? But parang may sinagot na naman siya. Sa yung alam ko issue, na. alam mo yan sa Binmaloy, Oo, di ba? may nangyari kasi. Kasi sabi niya nung maalala ko kasi nung hindi pinalad, di ba nag-resign na. Oo. Para maging na siya, yung nasa private life nga. Bumalik na siya sa negosyo. pagka-private, sa kanyang private life na dating at nagninegosyo na lang kung saan siya nag-umpisang umangat, doon inuumpisahan niya ulit yun. So bakit na naman parang umangal, parang nagsalita na naman? Teka, di ba may interview tayo? Yun. Yun. Okay. Alamin natin sa pagbabalik po ng Liknae Bale.
ang puta-putang Iren Balita. Sa mga pamilya ng mga nawawala na sa bungero, ipagdasal nyo lang ako at hindi niya kaya bayaran yung dignidad ko at pagkatao ko dahil ang pinag-usapan dito, pamilya ko na. Ang puta-putang Iren Sunata. Hot shot running in my non-stop 30. Son ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Isang paalala mula sa Sinpelco. Ang flying connection o pagbibigay serbisyo ng kuryente sa kapitbahay na walang pahintulot ang Sinpelco ay isa sa mga ipinagbabawal sa ilalim ng Republic Act 7832. Ito ay isang krimen na maaaring makulong at magmulta ang napatunayang tumatangkilik dito. Kung kayo po ay may nalalaman ukol sa nasabing illegal na gawain, maaaring ipagbigay alam ito sa tanggapan ng Sinpelco. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at the Pandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimagana ka, ah. Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan caravan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Balita na! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Financial needs? Sagot ng First Choice Finance Corporation yan. They offers loans, collateral loan, auto loan, motorcycle loan, real estate loan, character loan, at marami pang iba. They are located at the second floor, GNM Building, number 86, Bunuan Gazette, Centro, Dagupan City. May branch din po sila sa Urdaneta City at Baguio City. First Choice Finance Corporation. For more information, you may contact 0995-756-9235, 0912-890-2422. 075-540-7591 or 0917-508-9188. First Choice Finance Corporation. Gusto mo bang maging healthy ka, paborito, at malayo sa iba't ibang sakit habang ikaw ay nagkakaedad? Eto na ang Elixir Placenta 3-in-1 Stem Cell Therapy, DNA at Anti-Inflammatory Therapy Food Supplements. Panlaban sa iba't ibang sakit tulad ng hypertension, diabetes, cancer, sakit sa bato, at iba pa. Hindi mo na kailangan gumastos ng malaki para magpa-stem cell. DFA approved. For more information and orders, you may contact
Contact Miss Lo Ree 0916-229-4977 or 0917-474-4515. Elixir Placenta 3-in-1 Therapy. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at these magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber's Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber's Salon for Men and Women. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag na Saray Dagupeño. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Loboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Jet Maluwad, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Alas 8:40 na po oras natin sa Liknaay Valley. Kalop kantabi ni siyempre Sari Magtariran na kapaborito. Amigo yo, RJ Vera Jimenez at your service always. Tan na sa Magtarilingkor, Magtariran kapaborito, Joseph Kanilang Bacani. Hello, good morning kay Cesar Ian Urbano. Sabi niya dito po sa Emets del Pilar din po. Underwater din po kayo dyan. Dagupan. Oo, Dagupan ito. Sabi naman ni Madam Brenda de Guzman, good morning kapaborito. Mabuti pa noon kasi walang masyadong traffic. Pero ngayon, pinaluwag nila yung daan, pero matraffic dahil ginagawa nilang parkingan ang mga gilid ng daan. Diba? Kwanto? Masikip. Oo. At sabi pa niya, ngayon mahina na ang market kasi marami ng talipa pa. Tama naman. Tama naman. Dahil nag-umpisa yan nung may COVID. Yes. At hindi na naalis na dyan na. Actually, before COVID, meron ng talipa. Halimbawa dyan sa Bunuan Gazette, matagal na yung talipa pa dyan. Pero mas dumami. Mas dumami noong nagka-COVID. Yan. Sabi naman ni Madam Cecilia Morante, good morning mga idol. Paki-greet po kami. Yayu Yuko Batutay at kay Sister Teresita Botrud.
birthday niya ngayon. Ay, speaking of birthday, happy birthday today kay Madam Resalinda Reyes ng Sempelco. Happy birthday, Madam Risa. Kantahan natin. Oo. Kantahan natin. Oo. Kasi love natin siya. Of course. Kantahan natin. Madam Risa. At sa lahat na nagbo-birthday. Yes. Madam Risa, this is for you, ha? Happy birthday, okay? Happy birthday sa'yo. Yan. Happy birthday, Madam Riza. Yan. MBTC. Yan. Meaning, more birthdays to come. Yun. And more happiness and joy in your life. Yes. Ay, happy listening dyan sa Eco Family sa Calasiao, Pangasinan. At talat na ng mga opisyal dyan. Wow, woo! Yo! Councilor Elias Villanueva. Good morning. At dyan sa Binmalay, Gaspar family. Good morning. Sa Kalit. Okay. Happy birthday. Good morning. Good morning. Yan. Speaking now of Binmali ka paborito, RJ, kamakailan ay may interview kay Mayor Pedro Merera. At natanong si Mayor Pedro patungkol dun sa mga kaso daw na sinampa kay former Vice Mayor and former Mayor Sammy Rosario. Yan na yung usapin dyan before election, di ba? Yes, matagal nang usapin po yan. Yung mga kaso. Yes. Ngayon, may isa daw abogada na nagsabi sa kanya, hindi na rin niya ma-remember kung sino, na sana ay mapatawad na ni Mayor Pedro, si Mayor Sam, at move on na lang, parang ganon. Tinanong yon kay Mayor Pedro at ito po yung naging kasagutan. Sinong nagtanong? Na-interview? Na-interview po siya. May isa pong kasama natin sa Hanap Buhay na nag-interview sa kanya. Ito po yung naging kasagutan ngayon ni Mayor Pedro Merera sa tanong na yan. Papatawad bilang pagkatao niya, pinapatawad ko. Pero yung ginawa niya, hindi pa pwede. That's people's money. Kung titignan natin yan, bakit niya ginawa? Alam niya mismo mga bagay na alam niya against the law. Dapat sana pinag-aralan niya. I myself, ako nga pinag-aralan ko lahat eh. Kasi ayaw ko. This is people's money. Why do I have to? Na mismong ito ay kunin ko, ibursa ko, hindi ko pagmamayari ito. Pagmamayari ng buong bayan ito. Kaya dapat bigyan mo ng respeto. Kung tunay ka talaga may hangarin na magsilbi sa bayan mo, unahin mo muna ang taong bayan. Dahil kanila yung mismong pera na yan. Kaya nga sabi ko nga sa iyo hanggang akong mayor dito, bawal na bawal ang korupsyon. Dahil sinasabihan ko lahat ng empleyado rito, once na may nasilip ako na kayo mismo dito, kahit sabihin yung regular kayo, walang regular sa atin yan, magkakaroon kayo ng problema. Yan yung portion na sinagot ni Mayor Merera, yung katanungang yon. Kaya ngayon, pala sumagot si former Mayor Sammy. Yon. Ngayon, in fairness sa former mayor, former vice mayor ng bayan ng Binmalay, narito naman ang kasagutan niya. Sa totoo lang, sabi nga niya, kapaborito RJ, nananahimik na ako. I'm now in my private life. Ayoko na sanang pumatol, but I have to defend myself. Yan. Ito po, naging kasagutan naman ni former mayor, former vice mayor, Simplicio Sammy Rosario. Mayor, good morning. Una na pa kayo, Mayor. Good morning. Kumusta po ang buhay-buhay? Well, ito, balik sa private life, naghahanap buhay para makabangon. Let's go back to what I started. Maghanap buhay. Yun na po, pagtrabaho. Mayor, may nabalitaan po kami, Mayor, na-interview si Mayor Pete Merera ng Binmalay. Mapapatawad daw nila kayo, but not on yung pong tinatawag ng people's money. Well, actually, nagbasa ko yun sa Facebook.
nakita ko na na-interview siya na ang sinasabi na mayroon daw sinasabi ni Mayor na ano raw, mapapatawad daw niya ako as a person. Sa katuok. Pero hindi niya ako mapapatawad doon sa mga pera ng bayan na parang pinalalabas siya, ninakaw ko. I think that's unfair. Doon ako nag-react. Sabi ko, doon sa sinasabi niya na as a person, maraming salamat. Pero, tanong ko as a person, patatawarin niya, ano ang kasalanan ko sa kanya as a person? Hindi na kami magkakrus naman niya. Pareho kami public servant. Bakit niya ako papatawarin sa wala akong kasalanan ginawa? Yun ang number one. Tapos sasabihin niya as a person, ay ba? Hindi naman kami very close dyan dahil sa politika lang. So, hindi kailangan na patawarin niya ako dahil wala naman akong ginawa masama sa kanya. Yun, pangalawa. Sabi niya na hindi niya ako mapatawad doon sa kaban ng bayan, something like that, na kinuha ko. Asan ang proof niya? Pero sabi ko, Mayor, I was interviewed yesterday. Sabi ko, Mayor, kung mapapatunayan mo at meron kang mapatunayan na maski isang sintimo ng pera ng bayan na ninakaw ko o kinuha ko, ako na mismo ang magsasabi na, sa korte, ikulong nila ako dahil nagnakaw ako ng isang sintimo. Pero wala eh. Ano ninakaw ko dyan? Any public official, hindi ka pwedeng gumawa yan. People's money yan, pera ng bayan yan, na may dadaan sa maraming proseso. Ibig sabihin, magbabay ka, maski cash advance, wala po yan. During my term last year, walang cash advance. Dahil hindi ko naman pinayagan na magkaroon ng cash advance. Kasi bawal din ng COA. So, meaning to say, masakit sa kalooban ko na sinasabi niya na hindi niya ako mapapatawad because it's people's money. Asa nagninakaw ko dyan? Doon sa mga sinasabi, yung mga demanda niya, yung disallowance. Disallowance, pero it's not a crime. You have to submit. Nakademanda na ako dyan sa iyo because of this disallowance. Wala ko dinakaw dyan. Assuming doon sa school na sinasabi mo na may disallowance na 4 million, nasakripisyo ako doon dahil hindi na kami nag-appeal sa central ng COA. Kaya may penalty, binabayaran ako mismo. Pero ngayon, hindi na in-appeal yun kasi with the assurance na yung contractor, ibabalik niya. Dahil nakita ko rin talaga may wrong overlapping. Sabi naman contractor, paano ibabalik? Nakademanda rin siya sa ombudsman. Saan siya pupunta? Doon tayo na lang yung decision ng ombudsman para mabayaran o whatever decision ng ombudsman. Now, ang masakit lang dito, nananahimik na ako, Mayor. Nakita mo naman, naririnig ka ba sa akin? Nananahimik na po ako. Bakit kailangan pa sabihin na ipaparating mo pa sa mga tao, sa mga interview mo, na people's money para naman ako magnanakaw? Hindi ako nagnakaw, Mayor. Hindi po ako nagnakaw. Tingnan mo, buksan mo ang libro mula 15 years na nag-mayor ako. Kung mayroon ka nakita, mininakaw ako dyan. I'm willing to be put in prison. Wala eh. Hearsay lang yan. Sabi-sabi mo lang yan. Ginawa mo ng eleksyon yan. Hindi na ako kayo po. Paninira, nagnakaw ako. Pero wala namang katunayan. Pero yung sinasabi mga demanda mo, purely karamihan po dyan ay disallowance. Ngayon, meron kang demanda dyan na yung disallowance dyan, kagaya ng payment na binigay sa MRF.
payment doon sa mga kuryente. Ano kinuha ko? Binayad sa mga simpel ko yan? Ibinayad sa supplier yan? Ano kinuha kong pera dyan? Nakita na nga din sa lawas, suserve ng kuwa kung ano yun. Kaya nang mihiring kami. Tanggapin ko yung kaso talaga yan. Pero I have to defend myself. Hindi lang ako mag-isa, pati kasama mo mga empleyado naman siya, department head, na wala silang kasalanan din. Ano nakuha nila namin pera dyan? Ang pera napunta sa supplier o kasalanan ba namin? Kompleto. Ako, Mayor, tatapatin kita. Actually, kung talagang wala akong pagmamalasakit yan, kaya ko iligtas ang sarili ko. Kasi ministerial lang ako, kompletong papel. Kompleto approved ng engineering, ay ng accomplishment, accountant, pirmado na, pipirman ko lang yung check and voucher. Sa atong kasalanan ko ron. Kompleto na lahat ang papeles. Di kailangan pirmahan ko yun. Pero wag mo sabihin naman na people's money. Mayor, wag naman po. Makikiusap lang po ako. Tahimik na po ako. Tahimik na po ako. Hindi ako nakikialam sa iyong pagmamahala. Pero huwag mo naman sabihin na ipaglalandakan sa mga tao, sa mga social media sa buong mundo na ako'y magnanakaw. Huwag naman, please. Kaya sabi ko kahapon, don't push me against the wall. Yung ginagawa mo yan, Mayor, hindi tama. Pero tahimik lang po ako. That's yung sinasabi mo, libelous. Kasi you cannot prove na nagnakaw ako dyan. Madali magsabi na nagnakaw, pero you cannot prove it. So yun, ang tanong ko na Mayor, makikiusap lang ako, tigilan nyo na yung paninira sa akin. Dahil hindi na ako nakikialam. Tapos na ako, nag-servisyo ko ng 15 years. Lahat ng ginawa ko dyan, pinakikinabago mga buildings na nagawa ko. Nagawa ko lahat yan. Ikaw na nakikinabang, dapat i-have to continue those programs na naumpisahan. Huwag naman isingle out mo sa akin. Sobra at ang galit mo, Mayor, sa akin. Bakit naman? Bakit? Huwag naman. Ulitin ko, ayoko ng gulo, Mayor. Pero yung ginagawa mo, para ka naghahamon ng gulo. Pero ayoko magpagulo. Tapos na eh. Nagsalita ng mga tao. Nanalo ka. Do you have to move on? Maski ako, talo ako, I have to respect the decision of the people. Ganun lang. Respetuhan lang yan. Pero yung sasabihin mo na magnanakaw ko, please naman huwag. Mayor, makikiusap lang ako. Please refrain for saying those words na nakakasakit. Hindi lang sa akin, maski sa pamilya ko. Nagtrabaho ako na sincero, inayos ko, binmaloy. Tingnan mo binmaloy ngayon. Sino nakikinabang mga tao? At saka ikaw. So yun po, Mayor, yun na pakiusap ko lang. Itigil nyo na lang po yan. Ayaw ko yung pupunta tayo sa hindi maganda na magkagulo tayo sa demandahan. Dahil yung ginagawa mo sa akin, that is libelous. Libelous po yan. Mayor, ayaw ko nang pumunta dyan kasi tahimik na akong tao. So yun po, Mayor Merera, please, makiusap lang po ako. Itigil nyo na yung sinasabi mo na people's money na nagnakaw ako. Hindi pa ako magnanakaw, Mayor. Tandaan mo yan. Lahat ng mga napanda ko doon is a hard-earned money. Yun po. Maraming salamat, Mayor. Ulitin ko, please refrain from telling those words na ako yung isang maluko ako na magnanakaw. Please, makiusap lang po ako. Ayaw kung dumating tayo sa punto na mag-aaway tayo sa korte. Please lang, makiusap lang po ako. Salamat. So yun po mga kapaborito ang panayam natin kay former Mayor, former Vice Mayor Sammy Rosario ng Bayan ng Binmalay. Taka nga ako dahil nananahimik na di ba? Sabi niya mananahimik na ako. Pero yung sinagot lang niya is yung nasabi doon sa tanong ng isang media kay Mayor. Kasi na parang people's money. Parang nilinaw din ni Mayor Sammy na
hindi siya nagnakaw. Parang ganon, di ba? Oo. Kasi parang ang punto ni former mayor at former vice mayor Sammy na parang siya na inaakusahang nagnakaw. Although sa totoo lang naman wala pa po namang desisyon ang korte. Sabi nga ni Sir Sammy nasa korte pa na nagkaka-hearing pa sila. So wala pang conviction or wala pang desisyon ang korte kung siya nga ay may kasalanan o wala. So ongoing pa rin po yung case. And not until na may desisyon ng korte, hindi natin pwedeng sabihin na yung tao nagnakaw. So something yung like that. Pagkasagot niya, siguro nararapat lang dahil baka sabihin silence means yes. So yun lang naman ang sinagot niya. Pero nananahimik na nga after election nag-resign na nga, di ba? Yes. Dahil gusto niyang maging yung sa private life. Di ba? Actually, pero bukod sa syempre, pananahimik, Kapaborito Ajay, gusto rin niya na makamove on na yung administrasyon yung pala, at makapag-focus. Ibon siya yung natalo. Oo, at makapag-focus sa kanilang trabaho. Move on na lang tayo. So, ganun po yung purpose ng pagsagot ni former Mayor Sammy Rosario. So, may isa pang katanungan dyan, Kapaborito Ajay. Parang may hiling na mag-public apology. Kung gusto niyo pong mag-public apology, open po kami sa Liknaay Balay. O kaya kung may kasagutan din about that issue. Kasi yung sinagot ni... Kaya nga, taka nga ko, di ba, intro ko kanina, nananahimik but biglang nagpa-interview din itong former vice mayor. Dahil sinagot lang niya yung nasabi ni Mayor Pet sa kanya na yung kung mapapatawad sa person, pero yung siguro sa paniniwala nila may nalustay. Doon naman napunta yung issue. Yun. Kasi ang sakit mo sulik na anda, parang ang perception na lang ng tao na pinaparating parang guilty na siya. Something like that. Kaya nga, di ba, sabi ni Mayor Sammy, kailangan kong magsalita. Kailangan kong sagutin. Dahil pag hindi naman siya nagsalita, baka sasabihin ng tao, totoo. Yes. Hello, good morning kay Sir Virgilio Sanchez. Sabi niya, good morning, kinti Madam Merna Sanchez. Yamambabangat natan Jadlingen Central School 1. Good morning, Madam. Sa amin yan, kay Brother Alvin Sandoval, good morning. Kay Drex Rakista, sabi niya, good morning Sir Joseph and Sir RJ. Napag-usapan din ang daan doon po sa Bunuan Bukig, di po nabahayon lang, lubak-lubak po sa may Ayusip Road, Bunuan Bukig. Pakiasikaso. Kaya sabi niya, paki-shout out na lang sa LGU at sa Barangay Council ng Bunuan Bukig. Thanks mga sir. Good morning. Kwanto na at saka ngayong Madam mamulan, Drex. Tignan nyo na yung mga problema ngayon dahil makikita na ninyo actual na na may mga nadudala, may mga lubak-lubak na perwisyo. Yun na yung i-priority ninyo na gawin. Oo. Tignan na lang natin, ha? Siyempre kay attorney ni Madam Drex, good morning. Yan. Yan na, may papasok again, na. Kapulay malami oras sa atatang tanagagik, alas 9 lalaman. Antabayanan po, susunod kagad ang number 1 ni Kapaborito Joey Baby. And because it's Friday, see you on Monday, mga Kapaborito, ha? Sa isa pang edisyon ng ating Liknaay Balay. Siyempre, kalupakan tabay lalangula sa rin magturiyo ng Kapaborito. Amigo yo, RJ Vera Jimenez at your service always. Tanda sa magturiyo lingkor, magturiyo ng Kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Kalupakan tabay team on the technical side, the only one, Engineer Nixon Dakal. Engineer, yung isang video natin next Monday na. Okay. So see you po sa Monday mga Kapaborito dito lamang sa DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito! Nanggalan iray nanduruman lignaan na balay. Yain balita tan sinimbat ng Kapaborito RJ Jimenez tan Joseph Kanilang Bakani. Lignaan na balay.